help me God. Congratulations. Thank you very much. This society shall stand together and united, no matter what, so we can pass it on to our future generation. All members should be thinking positively and make this a lifetime commitment. So to all the members and the officers of the Bolano Cultural Society of Calgary, I thank you all for an ending commitment. Thank you very much. ang saluma nga akong ipabati panganti mao'y naghari sa mga titik ning akong awit timan-imay saksi ang langit sa tilos kong pagpati luyo sa kakulian sa atong mga gugma pangitaon ko ang dalan alang ka natong duha nga ikaw akong unungan Mga batis, mas nungtuan ito sa right. ang kalimutan magdumili
mo ni ang president sa Bolano Association sa Edmonton. Dugay na kanilang association. Kaya kita ng mga bago pa, maminaw dito sa mga ipanolde ni Nong David. No? Good evening, my fellow Bolanos. It's been a pleasure being invited by Mrs. Philly Morana to attend your very first function. On behalf of the officers and members of the Edmonton Bolano Association, I wish you success and most of all, harmony in your association to the years to come. Daghang kayong salamat. Oh, masibang palakpakan ng gala. Oh, Lizel. Number 22. Manawagan para sa ticket holder number 22. Masipang pagpagpalag ang Lizel. Name? Pareho kung silang dam. Yawa ko dahil irong-irong ka lang yuta. Oh, panawagan isa tong kaibaw mo sayaw o kuradang. Ari apil. Tanan, isa kaibaw mo sayaw kuradang. Oh, sa representative sa Edmonton. Atuloy. Oh, kinsay musukol ni ng Fele o ni hindi. Wagan. Naay premyo ra ba na eh? Oh. Naay premyo ni Adam. Kung ang uso karon 8-8 mauni kuradang bawi 8-8 sa una. Mauni ang tinuwin na sayaw original din eh. From Bohol. Sa unang panahon na hilala sa buong ora ni chance ni mo na magkabiring-biring ka sa imong kailangan. Ora ni kuradang. Asay ta kuradang ma. Kalunsad kabaw ang mga sayaw na una.
Kuradang.
Okay, kids. Get ready. Okay, first, Megan. Pakpak mga binairan. Keith. Keith, asa ka Keith? Atong binisayaw ni mga bata kaya ron di magsalig. Ay kadang ko na sigihan at tagin English at mga unhan sa nagbinisaya. Sunod, si Erica. Erica. Sunod, si Joaquin. Joaquin. Si Joaquin. Kanin mga bata, hibaw na siguro rin sa sunod. Nakagaling niya naman na si sunod, si Crystal. Police. From Santa. Sunod. Nahadlok si Pula ni Santa. Niwang magod si Santa. Mura na magkuhan ka na tulisan kita sa bangkos ko. Wala lagi sigurad sinugbag. Binaskoy sigurad nagkaon na dyan. Okay, sunod si Casey. Casey.
Sunod si AJ. AJ si PC. AJ. Sunod si Tam Jones. Tam Jones. Ay, pre. Hello. Hindi ka, pre. Sunod Ay, si pre. Diana. Uy, ginawa ko. Diana. Basta Diana. Where are you, Diana? Oh, Kiara. Okay, open it. Oh, next would be Kiana. Kiana. Ingunan sa mga bata karon mga Kiana, mga Diana. Wala yung mga Edilberta. Mga Alberta. Sunod, si Debbie. Debbie. Si Inday Debbie. Si MJ. May Jenny. Sunod, si Enrico. Enrico. Enrico Aridoy. Uy, nagamay pa niya. Siguro ang ihatid na sa bata ha. Sunod si Bradley. Bradley. Sunod si Chloe Lynn. Chloe Lynn. Pero, wala yun lang. Kung mayong panahon, Si Kiana na po. bato nila. Bato kayo. Kiana. Pa-aklisi ko, ni-acto ko na sila. Ha? Bakit naman ang panahon na? Wala na, ba't 5 na? Wala mo sila trabaho. Ang panahon na itong agdon kay lisod man mag-drive. MM sunod. Ang sunod si MM. Yung highway ko, hindi man kaya mo ko. Highway ko. O nahurot na. So, mga kids, sunod Pasko na po. Bye, ako mo ka.